So, eto na nga mga best friend, ang request yung demo. Hindi ako pro at iisang beses ko pa lang ito nagamit. Pero baka makatulong. Ayan, simulan na natin. Pag binili nyo to, may free sinulid na kayo. Tsaka may free threader sheet din siya. Para kung mahaba yung sheet ng sinulid nyo, pwede. Ayan, tinry ko din. Yan ang available na sinulid ko. Kinuha ko pa sa tindahan ni best friend. Pero hindi yan ang gagamitin ko. Sayang babalik pa natin sa tindahan. Mabilis lang alisin, mabilis lang din gabi. Tapos kuhanin nyo lang yung dulo. Tapos may makikita kayo yung ito. Hindi ko alam ang tawag dito Iangat nyo lang tapos sandwichin nyo yung sinulid. Tapos nagayahin nyo yung ginagawa ko. Gawin nyo to kung ayaw nyo mapagaya sa akin na masyadong maluwag yung sinulid nung pagkatahi ko. Hindi siya mahirap gawin, mukha lang siyang mahirap sa video. Tapos, bago matapos yung video, madami kayong maririnig sa akin. Tapos, nakikita nyo ba yung tinuturo ng gunting? Ipapasok natin dyan yung sinulid. Ito yung mahirap na part kasi hindi kasya yung daliri natin. Pwede nyo gamitan ng matulis na bagay na pwedeng pantulak dun sa sinulid. Gaya ng ginawa ko, ginamitan ko siya ng gunting para maitulak ko yung sinulid dun sa may maliit na part na yon. Feeling ko yung use nito para din talagang mahigpit yung sinulid. Pero opinion ko lang yun ha. Comment nyo nga po kung bakit. Bakit ang daming kailangang pagdaanan ng sinulid na to. Ayan, tapos na. Sa karayom na tayo. Kung mapapansin nyo, nakaharap sa atin yung butas ng karayom. At eto ang use ng needle in structure. Because, kailangan yung sinulid nakaharap sa atin. Hindi ko din alam kung bakit. Ayan, ilusot nyo lang yung needle in structure doon sa karayom. Tapos, yung sinulid, ay ang tagal. Yung sinulid, ipasok nyo lang dun sa needle and structure. Hindi ko alam yung Tagalog ng needle and structure. Hindi pwedeng wala na nitong needle and structure kasi sobrang hirap talagang ipasok yung sinulid dun sa karayom kapag dun magmumula sa may gitna. Ayan, malapit na tayo. After nun, gayahin nyo lang yung gagawin ko. Hindi ko din kasi alam ang tawag dun sa yan, dyan sa aking itinaas. Kailangan lang mapapunta ng sinulid dun. Ayan, tapos na. Subukan na natin. Hay naku mga best friend, wala tayong tela. Kaya ayan, gumupit ako ng tela sa damit ng asawa ko. Gayahin nyo lang muli ang aking gagawin. Itaas yon, tapos ipasok yung tela. Kapag ginagamit nyo na to, dire-diretso na rin yung kamay nyo Kayo na rin lang yung titigil talaga. Ayan, kung makikita nyo, medyo na-excite ako. Napasobra yung jump ko. Kaya napalaki yung spacing. Pero ayan, ganyan lang siya gamitin. Madali lang naman. At sa mga nagtatanong ng link, nandito lang din to sa video. View link lang. Click nyo lang po. So ayan, tapos na tayo. Ito yung paglalak. Tama ba? Paglalak. Yung para hindi matanggal yung tahi. Basta gayahin nyo lang din yan. Itong spring cam na to ay bagay na bagay sa tulad ko na hindi marunong manahi. At kapag nagamay mo nang gamitin ito, naku, maadik kang manahi. Kaya ano pang iniintay mo? Check out my link in this video.